Hello mga YT. Ito na po si Ambo, yung asong pinaliguan ko ng krudo kahapon. Matapang kahapon na muntik pa akong kagatin nung hawakan ko. At napaka likot kahapon. Pero ngayon po napakatamlay po niya. Naparami po kasi ang lagay ko sa kanya ng krudo. Hindi ko tinuyo yung kanyang krudo sa katawan. Siguro nadilaan niya, nakalunok siguro siya. Nang marami. Kaya sumama pakiramdam niya. Pero ang asukal po kasi ay gamot sa lason, kaya bibigyan natin siya. Kung wala pong asukal, pero may nyog naman, ay pwede po niyong pakainin siya ng nyog. Upainumin ng gata. Eh, wala naman po akong nyog, pero may asukal. Di itong asukal lang papakain ko sa kanya. Para gumanda na ang pakiramdam niya. Pisilin lang po ng malakas ang kanyang mga panga nang mapilitan siyang kainin yung asukal o yung kinayot ng nyog o kaya yung mismong gata. Kapag nabetchi naman ay hindi lang nakapisil sa kanyang mga panga kundi may nakabalagbag na kutsara sa kanyang bibig para siguradong hindi kayo makagat dahil ang nabetching ko ay napakalikot. Shhh! Huwag malikot! At walang tigil ang pangingisay. Maya-maya lang, masigla na po yan si Ambo. Ayokong ikat ng ikat ang video na ito ng matansya nyo. Kung gaano ka bilis lang ang pagaling gamit ang asukal. Sigurado po kung hindi siya na-betchin kasi hindi po bumubulo ang kanyang bibig. Ang asukal at nyog po ay mabisa din po sa asong na-betchin. Kapag na-betchin po ay hindi lang isang kutsarang asukal ang isubo nyo. Yung kapatid niya po ay hindi ko nakita kasi sumama sa nanay. Yung nanay kasi nandito rin araw-araw. Kasi dito rin nagtatrabaho yung umampon sa nanay. Kaya pagpasok sa trabaho ng umampon, kasama yung kanyang alaga. Yung nanay ng dalawang tuta. Ay sumama sa nanay. Wala naman pong binanggit sa akin na sumama ang pakiramdam ng isa. Itong si Ambo lang may iniinda. Pero maya-maya lang po, sisigla na po yan. Napakain na natin ang asukal. Ambo! Ano? Ito na! Ayan, wala pang 5 minuto, tumayo na siya nung tawagin ko ang kanyang pangalan. Ibig sabihin, tumalab na po ang gamot o yung asukal na kinain niya. Maya-maya lang ay lalakad na po yan para maghanap ng pagkain dahil kahapon pa po yan ng tanghalian, hindi kumain. Bale, 4 na kainan na po na hindi siya kumain. Pansinin niyo po ang sugat sa kanyang siko. Kahapon ay pulang-pula dahil sariwa na sugat. Pero ngayon, tuyong-tuyo na po dahil ang krudo ay gamot sa galis.
Hindi. Inuman po natin ng tubig siya para magkaroon ng lakas kasi hindi pa po nakakain ngayong araw to eh. Hapon na, alas 3 na ngayon. Ayan po, gumanda ng pakiramdam niya. Yung natapong tubig eh, dinidilaan niya. Ito. Ang buo. Ito, tubig o. Ayan, umiinom na po siya. Kanina po ay lagi lang siyang nakahiga doon sa ginawa niyang higaan niya. Isang damit, yung lumang damit, doon po siya nakahiga lang maghapon. Pag kinukuha ko, bumabalik lang siya. Yung pala, kaya siya ganoon, masama ang pakiramdam niya. Kala ko inaantok lang, nabanggit sa akin ng mga kaibigan ko. Hindi nga raw kumain maghapon, kaya kinuha ko. Ngayon po ay nakainom na. Pag uminom po ang isang aso, ang ibig po sabihin, gumaganda na ang pakiramdam niya at nagkakaroon na siya ng gana sa pag-inom o sa pagkain. Nauuhaw siya. Ayun o, inom ng inom. Maya-maya ay... Siguradong kakain na to. Papakainin to ng mga amo niya. Apat na kainan na siyang hindi kumakain. Ayan, umalis na po si Ambo, naghahanap na po ng pagkain niyan. Yung gumanda na ang pakiramdam niya, masigla na siya kanina, ayaw. Ayun, patakbo nang umalis. Ayan. Ayun na, umalis na.
lumabas na. Yun, naghahanap na po ng pagkain yan. So, ganun lang po ang gawin nyo sa aso nyo. Pag matamlay po ang... Ayun, umihi. Kapag nananamlay po, ay... Ang gawin nyo, pakainin nyo lang ng... Ayun, babalik na siya doon sa kanyang mga amo doon. Ayun, tumatakbo na. Ayun. Kapag matamlay po ang aso, ibig sabihin masama ang pakiramdam. Kaya pinakamagandang gawin nyo, pakainin ka agad ng asukal. Kung hindi naman, pakainin ng nyog. Dahil hindi naman yan basta kakain at wala nang panlasa, ay pilitin nyong isubo o kaya yung gata. Yun ang ipainom nyo, pilitin nyo. Kanina po si Ambo, pinipilit ko matigas ang kanyang panga dahil wala nga siyang panlasa. Naninigas pag masamang pakiramdam, naninigas po ang panga. Dagdag mo pa yung nilalabanan nyo yung pagbuka mo sa kanyang panga dahil ayaw nga niyang tumanggap ng anuman. Pero ngayon po, saglit na saglit lang, ilang minuto lang, gumanda na ang pakiramdam niya, yun, kakain na yun. Maraming salamat po sa panonood at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay pakisubscribe na lang po at pakipindutin ang notification bell nang ma-update ka naman sa panibagong video na aking i-upload. At paki-like at share na rin po nang makatulong naman sa ating mga kababayang mahilig sa aso. Sakaling dumating man ang ganitong pagkakataon. Kuya Brownie po, bye-bye!